morning mga kachika! So ngayong July nga na ating sineselebrate ang National Nutrition Month. At syempre, fitting ang ating magiging chikahan ngayon dahil makasama natin mula sa National Nutrition Council ng Bicol, si Ma'am Arlene Riario. So magandang umaga po, Ma'am Arlene. Magandang umaga rin sa'yo, Maxine, at of course sa lahat ng nakikinig sa ating mga radyo. Alright, so siguro ma'am, simulan natin sa bakit nga ba tayo nagse-celebrate ng National Nutrition Month? Alam mo, mula pa nung nagsimula ang existence ng NNC noong 1974, after that, kasi doon sinasabi na dapat magkakaroon ng nutrition campaign. And so and of course July became the nutrition month. Pinag-iisipan na gawing iba't ibang tema ang theme for Nutrition Month. So, every year naiiba siya. Pero syempre may sinusunod naman kaming parang set of theme for the next so many years, no? Ito rin yung kasing parang time na lahat ng mas maraming Pilipino ay nakafocus sa nutrition para bigyang diin din na mahalaga na tama ang nutrisyon, ito'y naaabot at ang pansarili kong desire na abutin ay tamang or healthy diet and healthy self. Ayan, so nabanggit nyo nga ma'am na each year iba-iba yung theme ng ating National Nutrition Month. So this year po ba ma'am, ano ang ating theme at ano yung ibig sabihin nito? Ang tema natin for this year is healthy diet, gawing affordable for all. Alam mo, ang Pilipino kasi mahilig lang na kumain nang hindi pinag-iisipan ng todo-todo kung ang kinakain niya nga ba ay healthy o makakabuti sa kanya. So malimit, ang dahilan kung bakit hindi healthy yung diet ay yung issue ng affordability. Kung yung pera mo ba ay sapat para makabili ng healthy diet o meron kang iba pang priorities. So this time, gusto natin ay maging mas food secure ang Pilipino, pag-isipan kung paano magiging hindi food insecure, at mas maging conscious dun sa klase ng diet na kanyang kinakain. And syempre, gusto natin mas maraming Pilipino ay magkaroon ng healthy diet dahil mas affordable na siya. Okay, so ayan nga po ma'am, meron po tayong mga kasamahan na conscious sa kanilang diet at meron na naman na hindi masyadong pinagtutuunan ito ng pansin. So ma'am, paano nga ba natin masasabi na ang isang tao ay malusog or may tamang nutrisyon? Pinakamabilis na paraan ay kuhanin mo ang iyong height at kunin mo ang iyong weight para alam mo kung tumutugma yun pag adults like us ay ginagamit natin yung body mass index. Pag mga bata, syempre, meron tayong World Health Standard, WHO Child Growth Standards rather, na ginagamit. At sinusundan natin, depende sa height and weight at edad din in months ng bata, no? So given that, malalaman mo kung ang ikaw ay nandun sa normal standard. So isa yung paraan. Pangalawa is of course your physical condition per se. At yon ay kunwari ikaw ay payat. Maliit na payat. Nako, edi stunted ka na, ay malamang underweight ka pa. Pero kung ikay matangkad naman, ngunit ikay payat, edi underweight ka pa rin o pwedeng wasted nga, no? Pero kung ikaw naman ay maliit, bansot ka sa iyong edad, di ikaw ay bansot o stunted. So yun yung mga parameters natin para malaman kung ikaw ay nasa saan ang iyong nutritional status vis-a-vis the normal or standard dapat. Okay, so ayan nga ang mga uri ng mga tao na hindi yung sa base sa kanilang nutrisyon. Ay, teka pala. Yes, Max, nakalimutan ko sabihin, dun sa over naman, kasi may mga obese and overweight, no? Kasi baka akalain, naku, yung anak ko payat na payat. Parang, buti pa yung anak mo mataba. Pero pareho lang po silang malnourished. Parehong hindi maayos, no? So another one na, another form of malnutrition ay yung sobra naman, overweight or obese. So again, may bata, may matanda na pwede pong ganun.
Ayan, so dapat talaga in moderation ang lahat, kumbaga in the middle ang ating, weight or and height, base sa ating height para, Right, masiguro na, nutritious ang mga kinakain natin or healthy tayo. So, right. ayan nga po, ma'am, nabanggit niyo na may mga underweight, may mga malnourished, may mga overweight naman at mga obese. So, ano po ang mga kailangan gawin para masiguro na malusog tayo or, tamang-tama lang ang ating health? Okay, so depende siyempre again sa physiologic age 'no. Ang babies, kunwari kapapanganak mo pa lang ano, aba, wala pong iba kundi gatas ng ina. At dun natin masisiguro rin na food secure si baby. Alam mo ang food security hindi lang dapat sa matatanda yan na akala natin 'no. So kailangan walang iba kundi gatas ng ina sa unang 6 na buwan. On the 6th month, dapat bigyan mo na siya ng iba pang complementary food na again nutritious. Hindi yung puro pwede lugaw lang. Hindi puwedeng puro lugaw lang pala, mali. Um, Dapat lugaw may konting karne, isda o kaya po may gulay din. So yun yung, dapat na, diet ni baby. Ngayon habang ika'y lumalaki ka na, school child ka na kunwari, nag-aaral ka na, gano'n din po. Hindi po puwedeng puro fried chicken o fried fish lang ang ulam at kanin 'no, kasi mabubusog ka naman dun, bakit ba hindi? Pero hindi kasi dapat yung ang determinant mo lang ay nabusog ka. Dapat po yung ating kinakain ay hindi ka lang nabusog kundi nagbigay pa ng iba't ibang nutrients na kailangan mo. At hindi lang yon, dapat iba't ibang sources ang pinanggagalingan ng iyong pagkain. Kasi hindi mo naman makukuha ang lahat sa isang klaseng pagkain lang. Siyempre as you get older or you came kunwari nag-asawa ka na, nabuntis ka na. Oh, 'pag buntis naman, may plus 500 ka dapat na calories sa kinakain mo. Pati gano'n 'pag nagpasuso ka na. At 'pag naging senior ka naman, gano'n din ano, meron tayong sinusunod na na ilang calories dapat ang kinakain. So in other words, kahit pa anong physiologic age group mo, ay meron kang dapat na batayan or guide para hanggang ilan ang dapat kinakain. Otherwise, kung kulang, labas mo payat. Kung sobra ang kinakain mo sa iyong ginagawa, aba edi ano ka naman, mataba naman, 'di ba? Of course, yung ating mga teenagers ang medyo mas conscious sa kanilang mga physique, 'di ba? So pagka gano'n, since very active naman sila at napakabilis ng metabolism, marami pa rin ang kailang requirement nila. Kasi nga, growing child pa siya, 'di ba? So, it really depends dun sa ginagawa din. But in all honesty, minsan hindi mo naman wala kang oras masyado para malaman kung ano nga ba yung aking height and weight and standard ano, iche-check mo siya. So, minsan din yung pakiramdam mo. And you know, one of the things that I've always said is you need to exercise kahit pa anong edad mo siya. Kahit naman yung mga bata, 'di ba? Of course, we don't say na, "Uy, exercise time ka mga bata." Pero they play a lot, 'di ba? So okay na 'yon. Ang problema natin sa school children ngayon, hindi masyado na ang movement sa school. Malimit nakaupo na at kahit nasa bahay naman, ano kaya ang laro? Ang tinitingnan ay cellphone, 'di ba? So, sayang wala nang masyadong movement. That's why in fact, dumaraming mga overweight and obese na children ngayon. Even adolescents for that matter, 'no? Mainly because yung activity nila ay kulang. Okay, so maraming salamat Ma'am Arlene. So hopefully ang ating mga tagapakinig ay nakakuha dun ng mga lessons, lalong-lalo na, for all age groups naman ang inyong nabigay na mga paraan para manatiling healthy. Hindi lang healthy diet nga sabi niyo Ma'am, pati yung pag-e-exercise ay kailangan rin para masiguro na ang isang tao ay healthy. So maraming salamat po Ma'am Arlene sa pagsagot ng ating mga unang katanungan. So, pagpapatuloy po natin ang ating chikahan sa pagbabalik ng Chikahang Pangkalusugan.